Ito siya. Bali, lilinisan mo muna natin ito mga kachoy. Tanggalin natin yung ngipin niya at saka yung ata niya. Tanggalin natin ito mga kachoy. Ganito lang pagtanggal sa ngipin niya mga kachoy. Madali lang. Tananggal ko na yan siya. Tsaka ito. Mamaya tanggalin din natin yung ata niya mga kachoy. So ito ang kukunin natin. Ito siya mga kachoy. Ito. Bali mamaya sisiparate natin yan siya. Yan siya isama natin sa ano. Mamaya na yan siya sa pagluto mga kachoy. Ito, madali lang yan siya tanggalin mga kachoy. Isang napakagandang araw po sa inyong lahat, mga kachoy, mga kabayan, lalong-lalo na po sa viewers natin dyan na sa likod ng camera na nanonood po ng vlog natin. This vlog for today is adobong pusit. Sana all. Ang gagawin natin mga kachoy, simple version naman po ito para sa inyo. So meron po tayong pusit dito mga kachoy, pinatulo na natin yan, kaya kunti na lang yung tubig niya. So meron tayong bawang, sibuyas, tsaka lagyan din natin ng kamatis mga kachoy kasi mas masarap siya pag adobo na meron din kamatis. Meron tayong luya, pamintang dahon, tsaka pamintang liso o laurel. So meron din tayong asin, lagyan din natin ng patis. Depende sa inyo mga kachoy kung malagay kayo ng toyo, pero sa akin patis lang ilagay ko mga kachoy. So meron din tayong mantika. So andito na po yung ata niya mga kachoy ng pusit natin. Piniga na natin po siya. So mga kachoy, nagpainit na po tayo ng kawali natin sa maglagay na po tayo ng mantika. Kunti lang po mga kachoy. Lagay na natin din ang bawang. Sibuyas. Depende na sa inyo mga kachoy kung saan mauna, sibuyas ba o bawang. Parehas naman yan sila. Depende, mawala yung luya para pagtanggal ng amoy. Bango talaga mga kachoy. Lagyan na rin natin yung kamatis. Mga kachoy, bali pwede na natin ito ilagay. Sabihin lang natin muna mga kachoy. Kaya natin na malambot talaga sa niya. So, hintayin lang muna natin mga kachoy. Maglambot ito. Pero hindi na natin siya lalagyan ng tubig. Pusa na yan siya magtutubig. Lagay na natin ang pamintang liso mga kachoy. Saka pamintang dahon ng laurel. Tingnan natin ito siya. So maglagay rin tayo ng
patis, kunti lang ng patis mga kachoy ha. Hindi na yun sa inyo. Sa panlasa po ninyo. Naamoy ko na mga choy, parang nagugutom na ako. Sarap naman to sa tanghalian mamaya. Mga choy, bali lagay na natin to ang ata na ng pusit natin. Sa gitna natin lagay sa mga kachoy. Taluin lang natin to. So ayan na mga kachoy ha, inubos ko na talaga yung ata ng pusit natin para hindi talaga sasayang. So haluin lang po natin ito mga kachoy ng dahan-dahan lamang po para mas ma-absorb na talaga yung lasa ng ata niya, para magdikit talaga siya sa pusit natin mga kachoy. Hinahalo-halo ko lang yan muna kasi mamaya yan malapit na kasi yan siya maluto mga kachoy. Kunting minuto na lamang po pwede na natin siyang kukunin sa kawali. So hintayin na muna natin mga kachoy. Lagyan muna natin ng asin, kunti lang ng asin mga kachoy. Depende na po yun sa inyo kung gusto nyo ng maalat, pero sa akin sakto-sakto lang po mga kachoy. Bali hahaluin ko na naman po ulit para mapantay talaga yung asin sa paghahalo natin. Parang naamoy ko na mga kachoy. Ang amoy talaga niya, napakasarap na. Parang nagugutom na po ako. Kaya mamaya magkain na kami mga kachoy. So titikman ko muna po ito kung tama-tama na ba yung lasa niya. Tama na po pala mga choy, goods na po ito. So mga kachoy, bali luto na po ito. Patayin na po natin yung ano. At kukunin na natin mga kachoy. Tapos na po tayo magluto. Bago po tayo kumain, magdasal po muna tayo. Magsalamat tayo sa Panginoon. So magdasal tayo mga kachoy. Sabayan niyo po kami dyan. Lord, maraming salamat po sa biyaya na binigay niyo sa amin araw-araw. At sana po sa pagkain nito ay mabusog po kami at malalakas po ang aming mga katawan. Palayo niyo po kami sa mga anumang sakit. In Jesus' name we pray. Amen. So, tara. Pwede tayong kumain mga kachoy. Lang laro dyan sa likod ng kamera dyan. Sabayan nyo na po kami. Diyan ang mga kuwan. So, kain po tayo mga kachoy. Kabayan dyan. Unang subo ko to para sa inyo. Ito na lang utala ito.
kasulidaan ba? Pwede ng cellphone. Kaya sa mga anak ko. Ay, ba dyan niya pal? Sakto lang itabas ng pa. Oo, ma'am. Ito meron na kanon. Pagluwag sa. Sarap talaga mga kasi bali may kamatis siya. Ay, hanggang talaga yung lansa niya at saka may luya. Oo. Try nyo pong lutuin sa bahay niyo mga kachoy. Simpleng version lamang po ito. Isa na lang ako. Yan, bitaw ko Agan mo. Ano magali ako yan? Kasi mo magdulatag pek. Magdulatag pek. Namigaw, namigaw. Agan mo. Pagma, sabi ka no, Walang focus. Lami niya. bumukog siya. Grabe ano, gahe, huwag mo ka nun. Eh, pwede lang. Yan yung mga kachoy, ang lambot talaga niya. Kahit kamayin nyo siya, oh, pwede lang yan siya mapuwa. Yung iba kasi pag sa sobrang luto, tumitigas siya. Saglit nyo lang siya lutuin. Yan, malakas sa tininig. Nasa baboy. Nasa baboy. Nakaya, mahula ko ito. At tumakbo na, balik mo na. Ano, ito lang. Talo. Bye-bye. Bye mga kachoy, bali hanggang dito na lang po yung vlog natin. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong vlog natin mga kachoy. So maraming salamat po sa panonood ninyo sa video na ito.